Hello everyone! Welcome to my channel. Ngayon is mag-unboxing po tayo. Karating lang po siya. Ito is in-order ko po ito sa Amazon. Ayan, sa Amazon. Ayan. Hulaan niyo po kung ano ito. Ayan. Ito po is basta kakarating lang siya. Ngayon lang. Kasi ngayon lang dumating. Mag-unboxing po tayo. Nag-order kasi ako ng itong charger ko ito, madali siyang uminit. Hindi ko siya hindi ko ito magamit ng 24 hours o 5 hours. Hindi ko siya magamit kasi umiinit siya. Ngayon, umiinit siya. At may piniplay all ako dito na mga ka-members ko. Mega shoutout po sa ka-members ko. Mega shoutout po. Ito po sila. So, ayun, nakita niyo po yung mga ka-members ko. Very legit po sila. So, ngayon mag-unboxing na po tayo. Charger po ito sa laptop ko. Ayan, ang init niya. Ito, may piniplay all ako at saka may nagbibideo din po ako sa kaibigan ko. Ayan. So, ito, tika lang. Open. Ayan, i-open na natin kung paano mag-open ng unboxing. Ayan, sana ayan. So, ayan. Ang laki ng box. Ayan, ang laki ng box. Tapos, ang laman is ito lang. No. Sana nilagyan na lang dito, diba? Sana nilagyan na nila. So, ito. Charan! Excited na akong gumamit nito. Sana, sana tatagal pa ito. Sana magtagal ito. Teka lang. Diyan ka muna. Ito. Paano ba po? Paano ba mag-unboxing? Yan. Help! Aray!
God. Tulungan niyo ako. Kagahi. Gahi ko siya abrihan do. Ayan. Help me. Aray, sakit. Ah. My God. Pwede ko ba? Ay. Ayan. Kitas ka mo to eh. Trays galing sa Amazon. Ayan. MacBook Power Adapter. User Manual. Introduction. Packing listing. Technical details. A letter to you. Contact with us. Okay. Ayan. Ayan. Nababasa niyo ba? Pero may English naman siya. Okay. Ito na po yung laptop. Laptop. Ito na po yung charger na ino-order ko. Pero mas maganda ito, no? Ayan. Ayan. Ito po yung luma kong charger. Ayan. Matanggal siya. Maganda sana siya, pero madali kasi siyang mainit. Hindi ko siya pwedeng maiwan pag nasa trabaho ako kasi. Pag nasa trabaho ako, hindi siya pwede maiwan. Baka ito pa yung dahilan, baka masunog. So, ito, bubuksan ko na siya. Kung paano magbukas ng, ayan, ganyan yung pagbukas ha. So, ayun na nga. Ito na, may free. Ano naman kaya itong free? Free. 600 yen. 600 yen. Ano kaya ito? Tignan mo. May free daw, free. Free ng ano? Free. Want limited time. Ano kaya ito? Madam Virgie! Ano ibig sabihin nito? Ayan. Ano yan, Madam? Ayan. Ano yan, Madam? Ano ba to? Sa nakabasa nito. Ito na po yung bago kong charger. Ayan. Nagpatulong talaga ako ni Madam Virgie's para maka-order nito sa Amazon. Kasi, pwede na siguro ito, no? Kahit 10 hours. Yan, pwede ko na magamit. Power supply. Model. Max. Ayan po. Tingnan nyo. Makita ba? Ayan po yung sa charger niya. So, ayun na nga. May charger na akong bago. So, pwede ko na kayong i-play na nasa trabaho ako, pwede ko pa din kayo i-play. Ayan. Sana hindi siya uminit. Sana hindi siya kahit 10 hours or 5 hours. Ayan. Sana hindi siya madali Sayang naman ito. Pero pwede naman siya magamit. Ito siya pwede naman siya magamit pag pag dito lang ako sa bahay, ito lang gagamitin ko. Puli-puliho na ako sa lang diba? Para hindi siya madaling masira. So, ayan. Thank you for coming. Thank you for watching po guys sa aking unboxing. Sana nasiyahan po kayo. At sa mga baguhan po dyan, don't forget to like, comment, subscribe, at saka kalambingin na din po yung bell para ma-notify po kayo sa lahat ko po na videos coming.
Thank you so much. And don't forget to subscribe Virgie's Journey. May nag-iisang kaibigan ko dito sa Japan. And also, sa ka-members ko din. Thank you so much. Mega shout out sa aking lahat ng members dyan. Bye! I love you all!